Mga ka-digital disciple, paano kung ang kayamanan mo ngayon ang maging dahilan ng paghihirap mo sa huli? Nakakatakot isipin, pero malinaw ang mensahe ni Jesus ngayon. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Thursday of the second week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 16:19-31, ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa isang mayamang lalaki at isang pulubing nagngangalang Lazaro. Ang mayaman ay namuhay sa karangyaan araw-araw. Si Lazaro naman ay nakahiga sa may pintuan, sugatan at naghihintay ng mumunting tira. Dumating ang kamatayan. Si Lazaro ay dinala sa piling ni Abraham. Ang mayaman naman ay napunta sa paghihirap. Sa gitna ng kanyang pagdurusa, humiling siya ng kahit isang patak ng tubig, pero huli na ang lahat. At nang hilingin niyang balaan ng kanyang mga kapatid, sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta. Pakinggan nila ang mga iyon. Mga ka-digital disciple, hindi masama ang maging mayaman. Ang problema ay kapag ang puso natin ay naging manhid sa pangangailangan ng iba. Ang kasalanan ng mayaman ay hindi dahil may pera siya, kundi dahil binaliwala niya ang taong nasa harapan niya araw-araw. Ngayong Kwaresma, tinatanong tayo ng Diyos, may Lazaro ba sa paligid mo? Sa pamilya? Sa trabaho? Sa komunidad? Hindi lang ito tungkol sa pera. Maaaring may gutom sa atensyon, may sugatan sa damdamin, may naghihintay ng pag-unawa. At baka tayo ay masyadong abala sa sarili nating karangyaan para mapansin sila. Ang Kwaresma ay panahon para buksan ng mata at puso habang may oras pa. Mga ka-digital disciple, habang may pagkakataon pa, piliin nating magmahal. Huwag nating hintayin ang huli na ang lahat. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa kung ano ang meron tayo, kundi sa kung paano tayo nagbahagi. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!